lami kay ang mga bulad. Ito mo sa tindahan ni singalan diri. Ha? Beverly Artesola. Alam mo lagi advertise man ni. Oh, di ba gina-advertise na lagi? Oh, di ba gina-advertise? Sara, thank you kayo. Mo dito Artesola, si Divine Artesola, Divine Artesola, Inday, Bisaya, Chonga. Nandito lang mga bulad. Nga lami kayo. Hello. Ay, go-vlog dyan ko. Wow. Sikit kaya ka. Pila ko nahatag. Kulang. Adi sila, 90 to tanan. Kala ko. Vlog pa more. Ito yung mga alan. Unsa naman eh. Nalimot naman eh. Gina apelido. Gina Kiritan. Gina Kiritan. Jo. Thank you. Kaya kayo na nanabaho rin sa ko nabutan kay ni siya ni si anak na pinakagwapa ni Kuan Ate Kiritan. Pinakagwapa. Oo, mo dyan. Abot na rin ka dito sa iyo isa kong mangod nakita ni niya. Oh, naglaway jud kayo ni siya ni mga bulara ba? Day. Okay, thanks for watching.